Nagpastol ng mga kambing. Busog naman na siya. Oh, 'di ba? Kita nyo? Laki ng tiyan. Pero dahil kinatay na namin 'yon, kaya ayan, wala na talagang nakatira dito. Ayan. Hawakan lang natin yung kanyang nanay. Ano ng pakpak. Mas maganda kung dalawa kayo at nang hindi kayo mahirapan. So naputol niya yung panali. Kaya kailangan talaga itong palitan. Late na naman nag-start yung vlog natin. Hapon na. O, diba? Ingay. So ngayon lang din tayo nagpakain, guys. Galing kami dun sa kabilang area namin. Nagpastol ng mga kambing. Si Doy-Doy, guys, wala na siyang pagkain. Kaya ang ingay-ingay na. So ilabas ko na lang to. Ayan, oh, ubos na. Tapos yung tubig niya, ayan, na-refillan na rin ni partner. Pero ilalabas ko na muna kasi nagpapakain pa nga ako ng mga manok. Tapos siya ang ingay-ingay. So ilabas ko na lang din muna to. Gusto niya maglabas or gusto niya kasi maghingi ng pagkain. Tapos wala na ako maibigay na muna kasi nagpapakain pa ako ng manok, kaya ipalabas ko na muna to. Tapos mamaya kukunan ko na lang ng pagkain at nang hindi na siya umiyak. Sige, labas ka muna, Doy. Come here. Dali, aray! Labas. Aray. Ayan. Ah! Wag na, Doy. Pero busog naman siya, guys, oh. Busog naman siya, si Doy. Come here, show to the camera, Doy. Show to the camera your tummy. Come here. Good job. Come here. Ayan, guys, oh. Busog naman na siya. Oh, 'di ba? Kita nyo? Laki ng tiyan. Kaso ang ingay-ingay. Sige, magkain ka muna dyan. Guys, may mga pato nga pala ako na ililipat sa likod. Pero mamaya na yun. Magpakain na muna ako nung aming mga alaga. Huwag ka maingay ba? So ayun, guys, tapos na ako magpakain ng mga manok, and nasabi ko nga kanina, ililipat ko yung mga pato namin. Doon ko ito ilalagay sa likod na part ng aming bahay, guys, kasi nga papakawalan namin sila kasi baka magkainan sila ng mga balahibo. At the same time, malaki yung area sa likod and napakalawak, guys. Ang dami ding mga damo, kaya doon na rin namin ilalagay na muna yung mga alaga. So sa ngayon, lilinisin ko nga muna din yung pakainan nila at saka yung lalagyan ng tubig para at least man lang din, ayan, ma-prepare muna natin bago natin sila ilagay kasi medyo maliliit pa, guys. So ipapakita ko lang din yan mamaya kapag natapos na tayo dito sa likod. So ayan, guys, dito na part natin ilalagay yung ating mga pato. Ayan. So mga followers namin dyan dati, hanggang ngayon, ito yung pinagbibreedingan namin nung aming mga alagang shamu. So nag-stop kami, kaya sa ngayon, guys, dumami talaga yung mga damo. Actually, guys, plano din namin ilagay dito yung isang kambing namin na mga nganak na this August. Itatali lang din namin siya dito banda at nang hanggang maubos talaga itong mga area na to. Ayan, guys, nagdala pala ako ng brush kasi iba-brush ko yan, guys, oh, yan. Medyo nagkalumot na kasi nga wala talagang hayop na nandito sa likod. So, kailangan ko yung linisan bago ko ilagay yung ating mga alagang pato at nang meron silang inuman. Sa pakainan naman, guys, dito ko lang ilalagay. Ayan, dito sa may semento banda. Ayan, wawalisan ko lang yan at lilinisan para mawala yung mga ipot. Ano ba yan, Doy? Grabe si Doy-Doy, guys, oh. Ayan, kumakasta na. Napaka-ano talaga, napaka-clingy. Tama na yan, Doy. Linisan ko muna tong ating painuman sa kanila. Hilahin natin to at nang malinisan. Kasi para meron silang painuman. Ayan. Ang daming putik. May pato kami dito or yung kinatay namin. Dito namin nilagay. Pero dahil kinatay na namin yun, kaya ayan, wala na talagang nakatira dito. So, basyan lang natin, guys. At nang mawala yung mga putik. Ang hilib pa naman sa tubig ng mga pato, guys. Kailangan nila na may maiinom. So, dati dito ko lang din to banda nilagay, guys. Ay, Diyos ko, day. Ang laki pa naman ng gulong na to. Maganda to, guys, kasi ayan, laki-laki. Bakit ka nandyan, Doy? Laging nakaabang yung aming kambing, guys.
So, lagyan ko na lang to ng tubig agad, guys. Para mamaya, pagkain na lang ilalagay natin dito. Itong napakadaming damo, yan, mauubos nila yan kapag may pato na dito sa likod. Maganda na yung kanilang iinuman. Actually, ano lang yon, isang nanay tsaka may 5 piraso na anak. Ikaw, Doy, nakasunod ka palagi, Doy. Ha? Ayaw yan magpaiwan, guys. Pinakawala ko para makakain. Kaso kung saan ako banda, ayun. Punta din siya. Kawawa din kasi. Hmm? Tama na, Doy. Tama na yan. Pero busog naman na siya, guys. O, ayan. Tapos, ayan, 'di ba? Kumakasta na naman. Ay, naku, Doy. So, guys, ayan, may sako tayo. So, ilalagay ko yung mga pato dito. So, tara. Hulihin natin to, guys, isa-isa. Tapos, ilagay sa sako. Para hindi tayo mahirapan. Maghuli na tayo ng pato, guys. Teka lang. Yan ang paghuli ng pato, guys. Yan. At nang hindi tayo masugatan. Malapit lang naman yung kanilang paglilipatan. So, okay lang. Kahit walang butas yung sako. Hindi ka muna, para madali. Ayan. Hawakan lang natin yung kanyang nanay. Kasi puputulan pa natin to ng mga pakpak. Ayan yung nilinisan ko kanina. And nandito yung mga pato. Ayan, tingnan nyo dito. Ayan o. Ayan, nandyan sa loob. So, pakawalan natin to, guys. Ayan yung mga pato, guys, oh. So, kukuha din ako ng pagkain ngayon dun sa loob para mapakain natin sila. Tsaka, guguntingin natin etong mga pakpak niya, guys, para hindi siya makaalis dyan, oh, sa mga, ano namin, sa mga fence namin, para hindi siya makawala. So, ito, guys, oh, bibigyan natin. Ayan. At nang makakain sila, ayan, guys, oh, bibigyan natin ng pagkain. Kasi gutom na yan sila. Ito, guys, puputulan natin ng pakpak. Yung dito lang banda para hindi siya makalipad sa kabila. Guys, careful lang kayo dito sa ng pakpak. Mas maganda kung dalawa kayo at nang hindi kayo mahirapan. So, dahil ako lang may isa, kaya para-paraan. Ito yung putulin nyo, guys, oh. Napakahirap pa naman itong putulin kapag kayo lang mag-isa. O, diba? Ito yung pinuputol para hindi makalipad. Ayan. Pasensya ka na, pato. Kailangan natin itong gawin. At nang hindi ka makawala. Kasi kawawa yung mga anak niya, guys, kapag maiwan niya dito sa loob. Tsaka iwas na rin na manakawan. O baka manakaw siya. Ayan. Ubos lahat. Diba? Natamaan agad tayo, oh. Oh, hapdi. Napakahapdi, guys. Kaya mas maganda talaga na may kasama kayo sa pagkuha nito. Yung mga anak niya, habang nagpuputol tayo, patay kain na. So, ayan na, guys, oh. Ubos na. Aray, ang sakit ng kanyang ano. So, pakawalan na natin at nang makakain na rin siya. Ayan. Kaso wala na siyang kanyang pakpak. Okay na yan, guys. At nang makasigurado tayong hindi siya umalis dito. So, ipapasarado ko yung gate na yan. At nang hindi sila makalabas dito. Nga pala, guys, yung manok na yan ay tatalian ko rin. Nakawala yan siya 2 days ago. Naputol niya yung tali niya sa paa. Kaya papalitan ko yung pantali niya sa paa, guys. Ayun, no, yung pantali niya sa paa nandyan pa rin. Pero naputol na yung mismong tali. Kaya kailangan talagang palitan. So, nakabili kami ni partner kanina ng pantali. So, aayusin natin yung kanyang tali din. At saka ilalagay natin siya dun sa pwesto niya nung nakaraan. Etong kulungan na to, guys, is kulungan to ng aso namin dati. Kaya ganito siya kalaki. Ups, teka lang. So, ayun, huli agad, guys. Ayan, eto, oh, eto sa paa niya. So, naputol niya yung panali. Kaya, kailangan talaga itong palitan. So, umupo tayo dun at hindi tayo hindi tayo mahirapan. Hali kayo dito. Nga pala, guys, eto, yung style namin kapag ganito, dito siya nung nakaraan. So, ililipat natin dito sa kabila niyang paa. At nang ma-change naman yung
venue nung panali niya. Ano venue? Basta ma-change naman yung lugar para sa tali ng paa niya at nang hindi rin doon palagi. So tatalian natin ito guys para hindi siya aalis-alis sa pwesto. Kasi kung minsan kapag walang tali dito, hindi namin to nilagyan ng nut. Kung minsan yung dito is lumuluwag. Kaya kailangan talaga ng lock dito or ng nut para hindi siya lumuwag. Nilagyan ko lang ng nut at nang hindi siya makawala. So hindi na siya magdadrag na kung saan pwede siyang makawala. So ito yung paa niya nung dati guys, oh. Ayan, oh, napakalambot. Kasi nga ito yung palaging nilalagyan ng tali. Yung dito hindi siya malambot. May pagka-shell siya. Dito napakalambot. Anyway, ayan. Ito yung ating manok na tinalian ulit. Kasi hindi pwede na hindi sila matalian guys. Lalo pa ngayon na ang dami-dami na nila. So ilalagay natin to doon sa dati niyang pwesto. Guys, ayan, ito yung kanya nga palang tali nung nakaraan. Ayan, oh, naputol niya yung tali. Kaya kailangan talagang palitan. So, bunutin muna natin. At oh, ayan, diba? May panali pa dito. Pero yung sa may paa niya banda, hindi na kinaya. Teka lang, relax ka lang dyan muna, manok. Change tayo ng tali. So, dyan ko lang ilalagay yung bakal, ayan. Ito na yung itsura. Tsaka natin ilalagay dito pabalik. Nga pala guys, kailangan nakakatayo siya dito. Ayan. At pwede siyang makasampa dyan kapag gabi. So kailangan talaga i-estimate natin. At hindi rin pala sila magkasabong nung isa. So dito lang din natin to ilalagay banda. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. So, madali lang siyang ilagay kasi nga, ano lang din to, baka lang to guys. Guys, pinalabas nga pala namin si Apollo and nandito na siya ngayon. Kung mapapansin nyo guys, yung balahibo niya, talagang napakapangit. Kasi nga, on mold siya guys. Maging si Jurassic guys, kung napapansin nyo, yung mga iila ng mga balahibo niya is hindi pa talaga totally complete. Kaya naman guys, ganyan yung itsura niya. So, sa ngayon, pinapalabas na muna namin at nang makakain din siya ng tulad niyan guys, mga damo. Para hindi siya palaging nandun din sa loob. So, inayaan lang namin siya the last time sa loob ng kulungan na merong buhangin. Kasi nga, bago pa lang siyang uwi dito. So, hindi namin pwedeng isabak agad dito sa labas. So, sa ngayon, naka-adjust na siya. Kaya, ayan, dito na muna siya sa labas. So, in-estimate na yan ni partner na pwede siyang sumampa dyan kapag gabi. So, pwede rin dito guys, lalo na kapag walang ulan. Ayan, dyan siya nakalagay na breeding pen nung nakaraan. So ayan guys, yun lang muna yung ating video for today. Maraming salamat again sa lahat ng nanonood. And sana nag-enjoy kayo guys sa ating video for today. Ayan guys, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. And nga pala guys, pakifollow na lang din yung aming Facebook page, saka yung aming TikTok account. Yun lang guys, maraming salamat again sa panonood. Until next vlog everybody, goodbye po! Nagpastol ng mga kambing. Busog naman na siya. Oh, 'di ba? Kita nyo? Laki ng tiyan. Pero dahil kinatay na namin 'yon, kaya ayan, wala na talagang nakatira dito. Ayan. Hawakan lang natin yung kanyang nanay. Ano ng pakpak. Mas maganda kung dalawa kayo at hindi kayo mahirapan. So naputol niya yung panali. Kaya kailangan talaga itong palitan.